Magandang araw po mga kayakap, mga kalingap. Ako po si Renz Alde ng Kalampitos TV. Isang pagkakataon ang dumating sa aking buhay sa tulong ni Sis Bia Pascual. Marami pong salamat. Dahil nakilala ko ang isang matibay na pundasyon sa larangan ng charity vlogging na si Kuya Bal Santos Matubang. At nabigyan niya ako ng pagkakataon na makipag-collaboration sa kanya at sa kanyang anak na si Kalingap Rap. Hello po. Kahit sobrang init. Ha? Sobrang init. Tuloy-tuloy sa paglingap para sa mahirap si Kuya Bal Santos Matubang. Subscribe niyo po ito. Share. Kalampitos TV. Kalampitos TV. Gawin ang adikain pinapangarap. Ano tawag mo sa mga viewers mo? Kalampits. Kalampits. Kalampits na malupits. Kalampits. Na malupits. Malupits. Ay, ito po yung ipamamahagi daw sa sa mga kababayan natin na nangailangan. Ito yung nire-repack nila. Pupunta kami doon sa bawat dadaan community pantry. Community pantry daw, guys. Medyo abala talaga sa ganito lang yung mga daily routine nila. Hindi natin nalalaman. Talagang tulong talaga sila sa mahirap. Kaya inuuna niya yung Di tatapos. inuuna niya yung para mga mahirap. Di matapos-tapos. Hindi matatapos. Talagang nakakalimutan na rin minsan yung kanyang sarili. Di matapos-tapos. Hindi na matapos-tapos kasi Dagdagan. number one sa kanya talaga ang mahirap. Yung tinatawag na nila kalingap para sa mahirap. Ni Kuya Bal Santos Matubang kalingap para sa mahirap. Sana po patuloy-tuloy po natin suportahan ang mga charity Kuya Bal. Gawin ang adikain pinapangarap. Ang patingin ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang patingin ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ay laging karaway mo. Salamat sa inyo. Kalingap dance. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Bal, Kalingap dance. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Bal, salamat sa dance. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Bal, salamat sa inyo. Salamat sa inyo. Alam mo yung feeling na nananaginip ka lang ay bigla na lang nagkatotoo. Dahil dito sobra ang pasasalamat ko dahil napasama ako bilang official Kalingap partner ni Kuya Bal Santos Matubang. At ito na nga ang Kalingap Naga chapter. Seryoso si Kuya Bal sa pagtulong sa mga senyor at siyempre sa mga mahihirap nating kababayan. Kaya't seryoso na rin siya na tulungan ang small charity vlogger na tulad ko. Susuportahan niya hanggat hindi umaabot ng 100,000 subscribers. Kaya kukunin ko na po ang unang tulong sa amin at itutulong ko rin sa mga taong nangangailangan. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo, Kuya Bal. Maraming pong salamat. Good morning po mga kayakap. Ako po si Renz Alde ng Kalampitos TV. Member ng Kalingap team sa Naga chapter. Ngayon po ay nagpadala si Kuya Bal ng 10,000 pesos. Buwan-buwan na siya magpapadala sa aming mga small YouTubers. Maraming salamat Kuya Bal sa pagtulong sa aming mga small YouTubers. At kukunin na po natin yung kanyang padala. Tara po.
Dati, magalit ko ng flash. Yan. Alright. Meron na kasing buwan ng support si Kuya Bal para sa naghihirap ng mga kababayan. Ayan. Dilis ako pa na. Ilaw tsaka yellow. Alright. Ito nga palang t-shirt na ito padala sa akin ni Kuya Bal. Ayan. Wow! Sarap isuot. Ang date Hello guys, ito na po yung padala ni Kuya Bal. Ayan, 10,000 pesos. Itutulong din natin sa sa loob ng isang buwan. Maraming salamat po. Kuya Bal, sabi ni Kuya Bal, hanggat hindi daw nagwa 100,000 yung subscriber namin, ay patuloy pa rin siya magsusuporta sa amin sa mga YouTubers. Salamat po. At babawi po ako sa pag ako yun naman ay kumita na sikliglig para sa ating mga meron ng ganyan. Salamat po. Salamat. Kalingap salamat sa inyo. Kalingap din. Kuya Pang, Kuya Pang, Kuya Pang, Kuya Kalingap din.